Ayan, hello, hello, hello. Mega love shoutout, guys. Ayan. So, ayan, start na natin to, guys. Mega love shoutout to everyone. DJ Idol. Ajot Boulevard. No. Ayan, guys, libreng jacket, guys. Libreng jacket. Basta DJ Idol. Idol. No. Pindutan to, tito. Nay, makukurinti ka dyan. Bahala ka. Ha? Mama, pala. DJ Ayan, hello po sa ating isang viewer dyan. Thank you so much po. Maraming salamat. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga nandyan. Thank you so much. Ayan. Ayan, hello po. Mega love shoutout po. DJ Idol. Amin na yun. Iabot mo sa akin yun yung pagkain. Dalan mo. Ate tayo, dali. Sabi ko, bili ka ng tinde. Bili ka ng tinde. Okay, baka. Lumayo kayo dito. Bakit ang kita dyan? Okay. Lumayo kayo dito. Naririnig kayo dito. Lumayo kayo dito. DJ
Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks. DJ. All on mix. Pahinga ka. Yung gagawa itong tanay. Nakakulaw yan eh. Apa yung mga kong kapin? Natanggal?
Goma. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po sa inyong mga pagdalaw. Ayan po. Umpisahan na natin guys. Ayan. So, yung mga gusto pong ma-flex po yung mga ano nila dyan, i-flex natin sila. Ayan. Thank you so much guys. Mega love shoutout everyone. Yung mga gusto pong umakyat guys, pwede po tayo dito umakyat. Ayan po. Hello to everyone. Ayan, mega love shoutout po. Paminaw kung panayaw mo sa pagkukusinata. Sinikiran good para lang tamalinaw. Ikembo, sabay sa pagdalaw. Kahit na mo mga amigo, kung gagawin amiga. Paminaw kung panayaw mo sa pagkukusinata. Sinikiran good para lang tamalinaw. Ikembo, sabay sa pagdalaw. Shake Chris. Pasok mala. Paminaw kung panayaw mo sa pagkukusinata. Sinikiran good para lang tamalinaw. Ikembo, sabay sa pagdalaw. Kahit na mo mga amigo, kung gagawin amiga. Paminaw kung panayaw mo sa pagkukusinata. Ayan, mega love shoutout po sa ating 2 million of the first Sabay sa pagdalaw. 2 million of the viewers. Ayan, thank you so much po. Pwede mo ba yan? Ayan guys, pwede tayong magkipagbikitan dito guys. Pwede po, magkipagmahalan po tayo. Everyone. Ano? Lumayas ka dito, lumayas ka dito. Good morning. Ayan, good morning din po ma'am. Ayan. Good morning kay Ana Valio po. Ayan, si Ana Valio. Ayan, thank you so much. Ayan, nag-start na po tayo guys. Ayan, may love shoutout po kay Ana, baka naman, patamsak ako Thank you. Ayan, thank you so much po kay Ana Valio. Ayan, si Ana Valio guys, meron po siyang YouTube channel. Ayan, ibababa niya dyan yan later on. Pwede niya po dyan ibaba. Ayan, makipagdikitan lang po kayo dyan. Ayan, may jacket ka na, Ana Valio. Hantayin mo lang po. Ayan. Hantay-hantay lang tayo, Ana Valio, kasi medyo matagal ngayon ang jacket. Ayan, thank you sa support. Thank you sa support. Ayan, mega love shoutout po sa 3 million of the house natin. Maraming salamat po. Ayan, may jacket ka na po, Ana Valio. Kamusta ka naman? Tagal mong di nagparamdam. Kamusta na channel mo, Ana Valio? Nagko-content ka na? Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga nandiyan sa ating bahay. Ayan, thank you so much po. Medyo mainit dito sa pwesto ko guys. Ayan, pero okay lang sa akin. Ayan, basta nandyan kayo. Ayan, mega love shoutout. Good morning din po, Miss Ana Valio. Ayan, hello. Busy sa school, ha. Ay, same with me. Busy din sa school. Same lang tayo po. Busy din po ako sa school. Ayan, may jacket ka na po. May jacket ka na. Hantayin lang natin yung jacket mo, be. Kasi medyo matagal ngayon magbigay ng jacket si
Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat. Ayan. Yung mga gusto po dyan makipagdikitan ng kay guys, anli na pag dito guys, anli na pag, hindi na po siya malalagas. Dahil tapos na po ang taglagas. Ayan, mega love shoutout. Kamusta ka naman, Ana Valio? Hindi ka ba nalagasan ni Lolo? Doon ka. Ayan guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po. Ayan, may klase na ako. Ha, ha, ha. Ay, sige po, habol ka. Okay, sige, thank you po. Thank you, Valio. Ayan, sige, maraming salamat kayo. Sige, habol ka. Ayan, thank you po. Tamsak, padaan lang, ingat. Ayan, maraming salamat po, sir. Ayan, sabi po ni Sir Sir Henry, ayan, tamsak, padaan lang, ingat. Ayan, thank you so much, sir. Maraming salamat po sa inyong patamsak. Maraming salamat po. Mega love shoutout po kay Sir Henry Iko. Ayan, meron din po siya si Mr. Mape. Ayan, guys, baka gusto niyo po siyang dikitan. Ayan, searchable po ang kanyang YouTube channel. Ayan. Ayan po, maraming salamat. Ayan. Ayan, andyan din po si Adele Angel. Ayan, thumbs up host. Maraming salamat po sa inyong mga patamsak dyan. Maraming salamat po. Mega love shoutout po kay Adele Angel. Ayan. Thank you so much po. Maraming salamat. Ayan. Medyo matagal ang jacket natin ngayon kasi mahirap mag-respond si YT. Ayan. Ayan, ginajakitan ko kayo kahit na nagdadaan-daan lang po. Ayan. May jacket ka na po. Adele Angel. Ayan, hantayin mo na lang po kasi medyo matagal-tagal ng konti si ngayon, si YT magbigay ng jacket. Ayan, oo, matagal. Pero andyan ka lang, patient ka lang dyan. Dikitan kita sa aking mga ninjas. Ayan, thank you so much, Adele. Maraming salamat. Baka pwede po share na ating community. Ayan guys, thank you so much po. Maraming salamat po. Hello. Good morning. Ayo, andyan na siya. Andun siya. Sige po. Free watch our host at 2 banana. Sige. Ayan, mega love shoutout po sa ating dyan, 4 million of the house. Maraming salamat po. Ayan, mega love shoutout to everyone. Ayan, thank you so much. Umalis ka dito. Ayan, mega love shoutout po. Adele, saan kang group? Kasama ka po ba sa
Kanino ka pong group? Ayan, mega love shoutout po. Antayin lang po natin ang ating ano. Antayin lang natin ang ating jacket pa. Antayin lang po natin. Medyo matatagalan ang ating jacket ngayon. Ayan. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan. Thank you so much. Ang main mo lang ang binibigyan ng host. Ang main mo lang ang bibigyan ng host. Anong main po? Anong main po? Anong main? Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you so much po. Ayan, may mga hindi pa po nakakapag-thumbs up kay host. Pa-thumbs up naman po ako. Thank you so much. Ayan, mega love shoutout to everyone. Pasok, ma'am. I mean, channel ko po ang bibigyan mo host ng banana. Yes, bibigyan kita ng banana. Maghintay ka lang po dyan at bibigyan kita ng banana. Mayroon po ako ditong main at saka mayroon akong mga may mga ninja po ako. Ayan. Yung mga ninja ko po is legit po yun kasi gagawin ko din po yung main. Dahil medyo marami-rami na rin siya, sayang naman. Kasi ayun, yung main ko, yung yung ninja ko kasi, sa kapatid ko yun, kaso hindi niya na daw itutuloy. Kaya, sayang naman kung hindi niya itutuloy, gagawin ko pa rin yun. Para dalawa po yung account ko. Ayan, thank you so much. Ayan, mega love shoutout po kay Adele Angel. Ayan, mega love shoutout po. Mega love shoutout. Ayan guys, yung mga gusto pong ano po sa akin, ayan, andyan po yung yung Facebook account ko. Kung gusto niyo po ako i-message, ayan po, andyan po. Thank you so much po. Mega love shoutout to everyone. Ayan, thank you so much. Ayan, hello po. Mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. Ayan po. Ayan, pasok na kayo guys. Pasok na po tayo. Ayan. Pasok na po tayo sa aking munting tahanan. Ayan, makakapang-bingwit po kayo ng mga isda dyan. Fresh po from the farm. Ayan, napaka-fresh po yung mga yan. Fresh po from the farm ang mga isda po natin. Yes po, host. Invite din kita sa LS ko. Sige po, okay lang po. Papasok po ako. Pumapasok po ako sa lahat ng ng LS, ma'am. Pumapasok po ako. Nakikipagdikit din po ako kasi syempre kailangan ko din makipagdikit. Except po sa WH, kailangan ko din makipagdikit. Syempre para marami po yung subscriber natin. Alam naman natin yung mga ganyang bagay. Lahat po, iniikot ko po ang lalong-lalo na po yung mga nag-i-stay din po sa akin, nakikipag-stay din po ako sa kanila. Anong oras po ba, host? Anong oras po, Adele Angel? Ay, hindi ko napansin. Anong oras po ang mo, LS mo po, ma'am? Ayan, ma'am, baka gusto mo pong umakyat, i-promote mo yung channel mo po. Ayan, ibaba ko po yung ibaba ko po dito yung natin. Ayan, hagdan, ayan. Pwede ka pong umakyat para po para po makapag-usap tayo dito. Ayan, tayo.
co-host mo po ako, ma'am. Thank you so much po sa lahat po ng mga nandyan. Mega love shoutout to everyone. Ayan, may hagdan po tayo dyan na binabaki host. Ayan, pwede po kayong dyan, umakyat at makipag-usap. Ayan, promote natin yung mga sarili nating channel para po sila po ay makipagdikit. Ayan, thank you so much. Ayan, Ma'am Angel, baka gusto mo pong umakyat. Akyat ka po. Sige, papasok po ako. 2:30 PM po. Ayan, okay lang po. Makakapasok po ako, ma'am. Pero ninja po ang gagamitin ko, mama. Alam niyo naman po. Pasok, bara. 1, 2, 3. Pasok, mara. 1, 2, 3. Okay lang po, ma'am. Kahit phone po ang gamit natin, pwede po tayong makaakyat. Kahit phone po ang gamit natin, ma'am, pwede po tayong makaakyat sa sa LS ko. Ganyan din po ako. Phone po ang ginagamit ko pag umaakyat po ako. Kasi StreamYard po yung gamit ko, kaya pwede po tayong makaakyat. Yes po, legit po ang aking mga ninja. Super legit. Ayan guys, yung mga gusto po dyan pumasok po sa bahay ni ma'am, makipagdikit na po kayo sa kanya. Ayan, 2:30 PM po, Pinas time. Get 10 to 20 bananas, win load and watch hour. Ayan. Ma'am, so ibig sabihin, nasaan po kayo, ma'am? Ma'am Adele, saan po kayo? Ako kasi pag nag-LS ako, ma'am, parang isang oras lang po eh. Kasi ayan guys, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po sa inyong pagpasok. Ayan. Pilipinas lang po. Akala ko po nasa ibang bansa po kayo. Ayan, thank you so much po sa lahat. Ayan, mega love shoutout. Asok harap. May pangalan, Soy, para tuloy-tuloy ang lahat, Soy. DJ. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Ayan guys, yung mga gusto pong umakyat po dyan, pwede po tayo dito umakyat guys. Ayan, binababa ko po ang ating hagdan. Ang hagdan po ay binababa ko po. Ayan, pwede po tayo umakyat.
Ayan, my love, shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin po online. Ayan, thank you so much po sa inyong mga pagbisita. Ayan, hello po. Para di kay Kuya, dapat dili ka magminako sa ako ang dili dili para ko ni para di awa sa katawan. Kami na meresya sa inyo. Buka pa! Huwag sirado! With remix of DJ Joe. Let's go! Let's go!
Double mixed up. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga viewers po dyan through online. Ayan, thank you so much po. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga online viewers natin dyan. Ayan, makipagdikitan lang po tayo dito guys. Ayan, fresh banana po. Ayan, thank you so much. Double mixed up. Double mixed double mixed double mixed up. Ayun guys, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po dyan. Thank you. With remix of DJ John Bears. Ayan, hello po. Ayan, andyan si Bidoya Jomar. Ayan, mega love shoutout po kay Bidoya. Ayan, you can drop your link guys. You can drop your link and I'll be the one to ano. Ayan. So you can drop your link guys. So drop your link guys, drop your link. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Bidoya Jomar. Ayan. So you can drop your link. Ayan, kindly like my live stream. Ayan, kindly share.
Please don't forget to share. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan. Thank you. Ayan. Please like and share. Please like and share. Ayan, hello sa'yo, Bidoya. Ayan, mega love shoutout po. Mega love shoutout, Bidoya. Pasok Malala. Ayan, mega love shoutout po sa ating 3 million of the house. Ayan, you can drop your link. You can drop your link, guys. Ayan. Thank you so much. You can drop your link. Everyone can drop your link, guys. You can drop your link. Hoy, di kayo pag-share din ha. Hello po sa ating 3 million of the house. Ayan, mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa 3 million of the house. Singko na lang. Pili na. Ayan, mega love shoutout po sa ating 3 million of the house. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5.
Ayan, mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. Ayan. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Please thumbs up. Please thumbs up, guys. Ayan, mega love shoutout po sa ating 1,000,000 nanonood dyan. Ayan. Hello po, mega love shoutout. Mega love shoutout po sa 2 million of the house. Ayan, mega love shoutout. Mega love shoutout to all.
DJ Kim, Idol. Jump Boulevard. Basta DJ Kim, Idol. Idol. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po. Ayan, medyo malapit-lapit na rin tayo matapos. Ayan. So, puputulin na natin. DJ Kim. Ayan, konting panahon na lamang po. Dahil malapit na rin tayong maloba. DJ Kim, Idol. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga dyan. Ayan, thank you so much guys. Maraming salamat po. Sawadika. Ayan guys, so malapit-lapit na rin po tayo magpaalam. Ayan, thank you so much guys. Mega love shoutout. DJ Kim, Idol. Francis.
Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex. DJ. All Dog Beats. Ayan, may galab shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much po sa inyong pagbisita. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan through online. Ayan, thank you so much. Everyone, ayan, thank you, thank you. Francis on the mix. Patuloy sa karabaw! Patuloy kasi mong kabaw! Ala, ay nalagit ka ba? Ala, ang kabaw! Ala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Nabayan ninyo! Nabayan ninyo! Patuloy sa karabaw! Patuloy kasi mong kabaw! Ala, ay nalagit ka ba? Ala, ang kabaw! Ala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Nabayan ninyo! Nabayan ninyo! This is the mix of DJ Brad. Ayan guys, thank you so much po sa lahat po ng mga bumisita sa atin. Ayan, puputulin na po natin ang ating live stream. Ayan, maraming salamat po. Ayan, thank you so much.